Channel 29. Okay? Iglesia ni Judas. Oh, ang pinakamaganda so far as of now, yung nagsalaw. Oh. Prophets. Okay, pagkatapos nito ay magkakaroon tayo ng biniray. Viva Señor San Nicolas de Tolentino! Salamat! Salamat sa panahon, magkakaroon tayo ng biniray. Okay? Kahoranga, kahoranga, Yawar na pagrum-rum, unorit huna-huna, radangging halinan, lioy nasing ara, paguntor na matayo, imaw sidatan ra, sa mga yagting lakbato, tikang rutog ituna, muslab na kamalayan, ayagi paraya, sa entarit palibutan, sa punga ng kalinga, sa mayaing rayan, ikaw panaw ay sibiha, kapangaray na maado, imaw ithan ruma, hariin kahimutaan, imaw pangutana, hapro sa tagipusoon, marakong na pag-asa, raya sa paguyang balisuran, kapayapa, papalanggang bawog, yunot na paghigugma. Waya, kapuslanan, waya, sa bakat na kugur, sa pinguran na paya, nagyamusang nakabyon, sa piliw iging raksa, hupit, lupay gani, pispis, paku ay pagkayo pa. Invited special na kwento mo sa mga legends in Banton Basketball. Kanang champion nila ay Jazzers. Ate Rolly? Si Father Role ay ito yung isa sa mga general ng Greenhorns. Greenhorns! Yan. Ayan, ito ang isa sa mga general. Dalawa pala ito, si Manong Iman. Si Bishop Pamadico ba, Greenhorns? Okay? Oo. Congratulations sa Jazzers, sa maanong pag-basketball at maanong pag-initanan. Congratulations. Malabagan sa Jazzers dahil walang HL Pinon. Sa akin din, Greenhorns. Kasama ang ilang Sa Nicolas Cup, regular na pwede mo. Ay first runner ay DHAA All-Stars. Okay, ito. Kasi may mga pibahala. Walang pibahala. Okay, picture taking. Okay. Okay, kasama ang mga Greenhorns. Kasi yung Greenhorns lahat. Okay, mabisaya si Paringiman. Kasi natanggal, ano mo, sa tindi ng ano kanina, natanggal ito. Natanggal. So, nadoble ito. Nadoble. Okay. Okay, ito na. Paringiman. Okay, ang champion ng San Nicolas Cup ay wala iba kundi ka itong mga host. Kabale, Valentin Clasupay, ang manager nito, si Manong Bayan Fatilan, si 2014 champion ng San Nicolas Cup. Walang iba kundi ang Kabale. And this is 15 points. Tama? Oh, 15 0 points it commands. From 0 points to 15 points sa national standing. Okay, Kabale, andiyan ba si Manang Bayan? Si Manang Bayan. Kahit, pwede nyo namang hiwalayan. Si Manong Nico, wala kang hahawakan, Manong Nico? Okay. Okay, courtesy of ABN, CBN, Channel 7. Kaling bangoray king tao kang Quirino Blanco dahil sa iyong kontribusyon. Quirino Blanco? Oo, sa pagpausuwagit mo si Kangase. Antonio Figalan. Carlos Formadero. Kailang may picture. Juan Pamadico. Composer
Pastor Galit, mga asil na kanta. Bishop, Gador, Bishop. Bishop, thank you muna Kasi kasi po ko rin na masyadong kilayang si Owen Pawali. baka maging santo ka ay ano tayo, first grade relic tayo. Yan. Lina Musico, Napapakula. Oo, yan ang mga virgins. James Pabicon, ang anak Bangor, kataog ang Abraham Pabicon, Pilamer Bigalan, si Jay Bigalan, pamilyahan ka lang mga maayong at Compos, Jesse Fano, Nathaniel Musico, Kanakuha na yung gatong mga picture taking, usapan na ng go. may anak Bangor gihapon, tawag ang Andy Forto. Kaya kasi Andy. Picture taking, nakuha mga porto. Shoot yan. Shoot. Okay, next, William Fadelo and Confadre. Don Padre! Ang tatanggap nito ay si Auntie Don, siyempre, hindi si Auntie Joseph. Huwag ba ikaw? Yan, picture taking. Gawin kalim kang Dodoy. Dodoy! Ayayin ka lang. Oh, si Cornelio Paigaw, composer nito sa mga kanta. Auntie Don, okay. Kahanag Lee Fadricela. Hi, Bang, Tawanay. Okay. Edo Fornes. Okay, Christopher Fidelin. Abagat Nakbahor. Kataoy. Siyak Bineray. Paigaw. Roger Paigaw. Aldrin Fass. Pass! 1622. 1622. Regar Pabiliar. Sila ay nagtanghal sa pinakamalaking entablado sa Generoso. Oh, Archie Paigaw. Archie Paigaw, sunod. Dito. Si Randy de la Cruz. Si Nika Grandia. Ismael Fabicon. Lloyd Fadricela. Al Chande. Fadricela. Baliktad mga Talpulano. Talpurano. At iba pala si Ivan Jerex Fadricela. MC. Yamada. Nikon Pamerona. Si Father Gires Buada. Herminio Pizarrito.